Hello guys, welcome back to my channel. Meron ulit tayo rito nga Mitsubishi L300 FB type. Gaya ng lagi natin ginagawa guys, hard starting sa umaga to guys. And guys, i-actual natin. Sir, anong naramdaman nyo dyan sir? Ito guys yung may-ari. Matagal siya mag-start sa umaga. Ano yun sir, parang walang krudo ang dating niya? Oo. Mag-i-start naman siya pero matagal. Nakakailang redondo. Pero matulin sir yung redondo niya. Matulin ang crank niya. Oo, matuloy naman. Ito guys, customer ko na rin to si sir dati. Ang ginawa ko rito sa kanya, yung hindi gumana yung pinaka-fuel gauge niya. At yung naging problema naman, dun sir may reverse switch niya, grounded. Yan sir, i-actual natin sir ha. Sir, pakiangat nga sir, Rick. Test tayo try. Ilaw raya. Sir, nakakailang redondo to sir, matagal? Hindi matagal din. Matagal din. Bago mag- Ayan guys, testing natin. Ito guys, mainit pa yung makina kaya pag i-on natin ang susi niyan, minsan hindi siya gagana yung heater kasi mainit na yung makina eh. Kasi kung merong pinaka-sending unit yan guys, gaya ng lagi kong ginagawa ito. Doon ka rin sa kabila. I-ano mo rin, idikit mo rin sa may sa relay. Okay. Yan guys, i-on ko yung susi. Yan guys, hindi tumunog yung pinaka-relay. Yan, bubunutin ko tong temperature sending unit. Yan, sige Rick, balik mo. Yan, i-off ko susi. Yan guys, tumutunog yung pinaka-heater relay. Yan. Isa pa, medyo may ingay guys eh. Yan guys, ibig sabihin na buo yung sending unit. Yan guys, buo yung temperature sending unit. Kasi pag binunot to guys, ito guys, gaya na lagi kong ginagawa. Yan. Ibabalik ko. I-off ko susi. Tapos i-on ko susi. Lagdikin mo rin. Yan. Hindi tumunog ang relay. Bubunutin ko. Yan, gumana. So, ibig sabihin guys, buo yung pinaka temperature sending unit, pati itong socket nya. Ayan, maganda pa yan. Ayan sir. Sir, buo pa yung mo? Oo, basta. Buo yung sending unit mo. Tapos yung socket. Ayan guys, bubunutin ko muna to. Ngayon, ilalagay natin to sa pinaka body ground. Ayan guys, actual to, gayaan nyo to guys, pag hindi kayo makapunta sa mga shop na hard starting yung sasakyan nyo na diesel 4D56. Ganito ang gawin nyo. Yan, bunot yan. Off ko susi. Yan, kailangan to guys, iilaw yan. Yan. Patay. Pero gumagana yung relay. Idikit mo Rick sa relay. Yan. Yan, gumagana. Pero to guys, walang power na lumalabas. Pag ganyan guys, ang una nyo titingnan, ito, tuturo ko sa inyo. Sir, ito sir. Ito muna ang titingnan nyo sir. Yan, tulad nito, sunog sir, di ba? Yan, nasa negative tayo sir. Ito, lagay natin. Guys, actual to. Yan, ganito gagawin nyo, negative. Ito sir, positive. Yan, umilaw. Ngayon, ididikit natin to dito. Yan, meron sir, di ba? Yan. Ito sir, sa start pa. Yan. Ito sir, yan, ani muna natin yan. Ayan. Akin na gis na liabe. Wag yan sir eh, kaya minsan mag-i-start ko, wala na yung power niya. Dito yan sir, nagkakaproblema. Kasi maluwag yan sir, hindi ko sigipan. Ito kasi sir sa heater eh. Itong itim na to sa heater yan. Yan. Ito yung sa heater sir. Kaya pa yung wire.
lang guys, ang una yung titingnan itong socket na to. Yan, sunog oh. Yan sir, kita naman sunog eh. Yan. Putulin natin guys, lahat. Alisin na natin sa socket. Ito guys, yung isa na to sa alternator to. Yan, itong linya na to. Sa socket ng alternator yung maliit. Yan guys, dito muna kayo pupunta. Yung malaking wire na yan. Yan guys, tusok muna natin. Yan guys, meron. Tapos dito natin ngayon sa pinakalikod. Yan, dapat meron to. Yan, meron. Ito sir, sa alternator to. Itong puti na may pula, sa alternator yan. Battery yan. Yan, testing muna natin ulit. Yan sir, oh. Meron na. Yan guys, meron na. Katay. On. Yan sir, okay na, solve na. Tapos, ay sorry sir. Ano ba naging problema niya? Ito sir, yung pinaka main. Ito. Yung nasunog? Oo. Ito, yan, kita naman sir, yun oh. Yan guys, oh, kitang-kita naman. Yan, ito yung nasunog sir. Yan. Kaya hindi ka nag-heater. Sa test light ko sir, meron siya, umiilaw siya kasi siyempre, ano lang yan, filament lang yan eh. Pero pag nag-heater ka, namamatay na yan kasi nga, gumamit siya ng 4 na heater plug eh. Nawawala ang contact niya. Wala tagal eh. Yan sir, solve na ang problema mo. Yan, ulit. Yan. Yan guys, tapos ibabalik ko itong pinakasakit. Pag mainit guys ang makina, minsan hindi na gumagana yan. Pag-start ko na Ayan, sa sir, mga ayos niya. Tekte na may indicator to. Para makita nila na totoo. Yan guys, naka-on na susi, patayin ko. Tapos i-on ko uli, tinan mo kagad dun reka. Dito muna. Yan, umilaw indicator, tinan mo. Yan guys, hindi umilaw. Ngayon gagawin natin, bubunutin natin to. Yan, umilaw guys. Ngayon lang guys, mag-testing. Sir, okay na sir. Check. Ito sir, Problema na asa yung layo nyo, wire na malaki. dito eh. Ito sir. Ito sakit na to. Yan guys, ang gagawin ko rito, puputulin ko na yan, yung putol na yan, tapos lalagyan ko to ng wire na malaki. Pero ito guys, wag natin tanggalin yan kasi fusible link din yan. Wire yan pero fusible link yan. Yan, ide-diretso ka na yan dito sir. Ito wag na natin ilagay yan kasi wala na yan sa akin. Yan. Sir, okay na sir. Ano masasabi mo? Satisfied customer. The best talaga. Pag magpapagawa kayo dito kay sir. Saglit lang yan. So yun guys, sana may natutunan kayo sa isinare kong bagong video. Maraming salamat.